Hi guys, ito yung mga tools, mga gamit kong kailangan sa paggawa ng small kitchen bar. Gamit ng kahoy, wooden kitchen bar. Yan, ito. Kailangan natin ng mga lagare. Itong kahoy, Palochina. Tapos ito planer. Ito, mayroon tayong planer. Yan. Meron tayong kahoy na mahogany. Gamitin natin, magandang pamakuan kasi ito eh. Saka natin ipapatong yung yung Palochina. May dalawa tayong gagamitin kahoy. Ito, Palochina. Ito, kailangan natin metro, martilyo. Guys, dito ko ipupwesto yung kitchen bar dito. So, sa ito maliit lang. Maiksi. Yan. Dito. Tignan ko. Tara. Samahan nyo ako.